So ayun po no, welcome nga po pala sa bagong edisyon ng Thou Shall Not Baka Naman. At yun na nga no, may pag-uusapan lang tayong lumalaganap ngayong pandemya na 10 utos ng may utang. Number 9. So yun po no, alam mo naman na siguro kung ba't tayo nagsimula sa number 9. Alam mo na yan. Baka naman. Number 9. Ito nga po yung tinatawag nilang Thou Shall Not Kamusta. Siyempre, sasabihin ng kumpare mo, pre, kamusta na? Siyempre, ikaw naman kakilala mo eh. Siyempre, sasabihin mo, pre, okay lang. Ikaw, kamusta na? Siyempre, hanggang sa humabang-humaga yung mga putang inang kamustahan nyo, hanggang doon na siya maglalakas ng loob na sabihin, pre, baka meron ka dyang naitatabing 1,000. Pakutang naman. So, doon na nga papasok yung pang-walong Thou Shall Not. At ito ang tinatawag nilang Thou Shall Not Pautang. So, yun po no, bali pumasok na nga yung Thou Shall Not Pautang. And syempre kakilala mo siya. And meron kang tiwala sa kanya. Syempre papautangin mo yan. At unang utang niya lang din naman yan eh. Kilala mo yung pamilya niya, kilala mo yung anak niya, kamag-anak niya, lolo niya, lolo niya, lolo niya, lolo niya, at sa lolo ng lolo ng lolo niya. So doon na pumasok yung Thou Shall Not Pautang. So yun na nga no, next natin is ang Thou Shall Not Next Week. At yun na nga no, pumasok na dito sa topic natin yung Thou Shall Not Next Week. And syempre sasabihin ng kumpadre mo, pre, bali yung hiramin kong 1,000 is babayaran ko next week. Promise ko yan. Promise. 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 So yun na nga no, nag-promise siya, pinahiram mo siya ng 1,000. And kasi ang sinabi niya next week. So yun na nga no, at dito na nga papasok yung pang-anim na Thou Shall Not. At ito ang Thou Shall Not Segue. So yun na nga no, dumating na yung 1 linggo na pinautang mo siya. At nung nagkasabay kayo, so kinamusta mo siya, pre, kamusta na? Bali, sisingilin ko lang naman yung nahiram mo last week sa akin na 1,000. Baka naman meron na. So yun na nga no, natural na sasagot yan. Sasabihin niya, pre, bukas na lang. Then yun nga no, hanggang sa humaba na yung mga pinag-uusapan nyo, yung mga sinasabi niya, kung ano-ano na sasabihin niya, pre, nabalitaan mo ba? Si Cardo, nanalo sa online sabong. Tara, puntahan natin. Makihingi tayo ng balato. Then, yun na nga no, hanggang sa ang dami nyo na pinag-uusapan para lang maisigway ang kanyang utang. At dito na papasok yung Thou Shall Not bukas na lang. So yun na nga no, hanggang dito na pumasok yung pang-5 na Thou Shall Not. At hanggang sa nag-advance na ng 1 araw, yung sinabi niyang 1 linggong babayaran niya. At nung naabutan mo na naman siya, sasabihin niya, pre, baka meron na yung 1,000. Hanggat sa sasabihin lang niyan is, pre, bukas na. Bali, nadili kasi si ganito, hanggang sa nadili na naman si ganito. At yun na lang ang reason niya, araw-araw. Hanggang sa ilang araw, ilang linggo na naman ang nakalipas. At dito na papasok ang Thou Shall Not Amnesia. So yun na nga no, bali pumasok na sa topic natin yung Thou Shall Not Amnesia. Na every time na makakasalubong mo siya, hindi ka na niya papansinin. At hindi ka niya na lang parang hindi mo siya kakilala. Parang hindi kayo magkaibigan, parang hindi mo kakilala na umutang sa'yo. Parang ganun. Hanggang sa ganun lang ng ganun no, yung mga araw-araw na nakikita mo siya, hindi ka kilala. At dito na papasok ang Thou Shall Not WW3 o World War 3. So yun na nga no, dito na pumasok yung topic nating Thou Shall Not WW3, na every time na magkakasalubong kayo, masama yung tingin niya sa'yo, pre, alam mo yun, ikaw na yung nagpautang pero sila pa yung may sama ng loob sa'yo. Alam mo yun?
Pre, alam mo yun? Meron pa ako makakilalang pag makatingin sa'yo, kala mo kakainin ka ng buhay. Kala mo naman, sasapakin ka. Hindi mo na sila maintindihan, no? Hindi mo na talaga na-imagine yung basta alam mo na yun. At dito na papasok ang Thou Shall Not Batman. Ang Thou Shall Not Batman o tinatawag nilang siraan. So yun na nga, no? Bali marami kasi akong kilalang ganyan na pagkatapos mong pautangin, sisiraan ka niya dito, dyan, dito, dyan. So yun na nga, no? Bali, marami na sa yung sinasabi na kung ano-ano. Ewan ko pa sa mga taong yan. Sila na nga yung may utang. Sila pa yung may balak manira. Hindi ko talaga maintindihan eh. Ewan ko pa eh. Hanggang dito na papasok ang Thou Shall Not Thank You. So yun na nga, no? Bali pumasok na sa topic natin yung pinakaunang Thou Shall Not. Yun na nga ang Thou Shall Not Thank You. Ewan ko ba, bakit pinahaba-habang usapan pa, eh magbabayad lang din naman. Pre, ito bayad ko. Thank you. Marami pang nangyaring siraan. Thou Shall Not, ewan ko ba. So yun na nga, no? Meron lang tayong onting trivia na pag sakaling ikaw na nga yung nagpautang, ikaw pa yung masama. At dito na natatapos ang Thou Shall Not Baka Naman. At ang 10 utos ng may utang. At yun na nga, no, bago natin makalimutan, shoutout nga po pala natin si HP Takoyaki ng Santa Barbara. And lalabas naman na po dyan yung page nila. May page po sila sa Facebook. And next naman po natin si Peaky Blenders Vape Shop. Then sa Bari Mangaldan lang po yan. Then next po si Maxine Sticker Shop. Then andyan na rin po yung mga pages nila. And pa-PM na lang po sila. Support po natin sila. Shoutout sa Maxine Sticker Shop, Peaky Blenders, and HP Takoyaki ng Santa Barbara. Baka naman. Yun nga, no, shoutout nga rin po kay Ate Candy, then kay Mark Jet Acosta, Jimwell Betchaida, si Nadogi, Ferlin Mumar, Terence, and Sir The Best, and yun, kay Luis, yun, ganun na, and kay Joyce, yan nga po pala. Then maraming salamat po sa support ng binibigay niyo po. And susuklian ko lang po ang kung ano po magpapasaya sa inyo. Then kung nagustuhan niyo po itong vlog ko, click naman po yung like, comment, and subscribe. Please! Baby.